siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Kia's Secret File. Si Kia na nagmahal lang naman pero nasaktan. Bigla na lang nalaman niya nakabit siya. At hindi naman niya gustong maging kabit. Na in love sa isang security guard na meron naman palang partner in life. Sino dito ang mga security guard? Ha? Security guard na manloloko. Hindi mga loyal. Pero may mga kilala akong mga security guard na loyal Oo. Yung mga matitikas yung tindig. Tapos, pag bumati, medyo ngingiti, pero may pagkasuplado din, no? Yung mga guard namin dito sa MBC, ibang klase din. Mga kaloyal yun. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si JP. Hindi ko alam kung si lalaki ang may mali or si babae. Pareho siguro. Kaya mapapayo ko kay SF sender na move on. Mapapayo ko. Kala ko mapapayo ko. Mapapayo ko kay SF sender na move on. Nagkamali ka na kaya focus na lang siya sa fiancé niya. Move on. Yun lamang po. Happy Thursday. Ingat po. Pauwi. Thank you. Ito pa sabi ni Darwin. Grabe, S yung first letter ni Skyler. Unang S single daw. Pangalawang S may sabit. Pangatlong S sinungaling. Doon palang Kia sa mga gamit pambabae. Matik na hindi yon. Doon kay Skyler kundi sa babae. Well, I don't blame you if hindi mo na-notice. Minsan talaga malilin lang ka sa mga matatamis na salita ng isang tao para makuha lang ang loob mo. Pero ang hindi mo alam, pag nahulog ka na sa patibong niya, malalaman mong na-scam pala. Na-scam ka pala ng isang mapait na katotohanan. From Darwin. Ito pa sabi ni Joanne. Maya Pabengi, DJ Rocky, para sa'yo Kia, naging biktima ka ng kasinungalingan ni Skyler na paniwala ka niya sa mga salita niya na single siya. Ito naman si Skyler, sana wag ka nang dumagdag sa lipunan na mapanakit sa damdamin ng babae. Kung mahal mo talaga si Kia, sa una pa lang naging totoo ka na sa kanya. Ang sarap mong putulan. Putulan ng daliri sa paa. Charot with harot. Ito pa ang sabi ng ating kabisyo na si Gab Villeta. Ang maipapayo ko lang sa sender natin, may pamilya, taken na, wag nang mang-aagaw pa. Magkakagulo lang kayo niyan. Dapat dun kayo sa walang sabit. Pabati po DJ Rocky, pinakamaganda ka sa lahat. Ay, talaga ba? Thank you. Eto pa ang sabi ni Ate Sunshine. Relate ako kay sender, naging biktima din ako ng isang cheater. Pinakilala sa akin ng friend ko. 10 years ago, naniwala din akong hiwalay siya sa asawa. Kaya pala, nung tinanong ko sa Facebook, hindi raw siya masyadong active doon. Yung pala, nasa probinsya lang ang asawa at mga anak. Buti na lang 2 buwan lang ako naloko at nauto. Kaya sa mga kabisyo, background check muna para hindi mabiktima ng cheater. True. Eto pa sabi ni Robert, naiintindihan kita sender dahil hindi mo naman ginustong maging biktima. Hayaan mo na at may karma din. Yang Skyler na yan. Doon ka na lang sa fiancé mo, sure loyal yun. Eto pa sabi ni Charles Sancho, may kilala ko, may guard na nagbabantay sa abandonadong building pero mahilig makipag-eme. Hoy! Huwag maging pakbet.
Ayan. Hi din po kay Rogelio Clara Jr. Ganyan ba talaga pag secure? Kasi dito sa amin meron din ganyan. Mabuti na lang nabuking mo at tuluyan ka nang lumayo. Very good, sender. Ito pa sabi ni Edmar Feria. Para sa'yo, Kia, huwag ka basta-basta maniniwala sa sasabihin ng iba. Hindi lahat ng gold ay totoo. Sa bagay, oo. Pag tinignan mo, yung isang accessory, kala mo tunay na gold. Oh, pero japik pala. Oh. Ano pa yung mga napepeke ngayon? 'Di ba? Napepeke yung sapatos, napepeke yung damit, napepeke yung bag, napepeke yung bigas. Pati bigas, 'di ba napepeke na ngayon? What more? Yung status. Kung babase ka lang talaga sa mga sali-salita, ay pwede ka talagang maloko. Pero kung aalamin mo kung sino yung mga nakakasama niya, sino yung mga kapamilya niya, anong klase siyang anak, kapatid, kaibigan, katrabaho, yan. Medyo mahaba-haba ang proseso natin pagdating sa ganong klaseng pagbabackground check. Mapapatagal yung pagsagot mo ng oo, pero kasi iba rin talaga yung angking kapugian kapag matangkad, chinito, tapos matikas. May batuta pa na hawak-hawak. Kasi syempre, di ba? Pag security guard, may batuta yan. Mahaba yun. Malaking pang batuta. Ang laki-laki ng batuta ng mga security guard. Pansinin ninyo, laki ng batuta. Kung hindi batuta, ang dala niyan, baril. Oh. Pero legit ba talaga yun? Ng mga security guard matitinik? Ewan ko, depende pa rin kasi talaga sa tao eh. May mga tao talagang magaling magtago. Magaling mambudol, magaling mamprank. Magaling magsinungaling. Huwag ka sa ganun. Once na malaman mo na meron siyang mga itinatago, tumakbo ka na agad. Papalayo sa taong yun. Hindi yung bibigyan mo pa ng pagkakataon, iisipin mo pa kung tama ba yung sinasabi niya, magiging marupok ka pa, diba? Kapag pinakita na ng tao kung sino siya, paniwalaan mo na yun. Well, pwede naman magbigay ng second chance. Pero depende yun. Ano ba yung mga values and principles na pinangahawakan mo, pinahahalagahan mo? Kasama ba dito yung dapat honest siya? Dapat hindi siya nagsisinungaling? Yung ganon. Kasi kung mahalaga tong mga values na to sa'yo, dapat yun yung hanapin mong partner. And I'm so glad na nakahanap ka ng partner mo in life. Fiancé mo na pilot. Wow! Naks naman! I hope magtuloy-tuloy na yan. Minsan talaga meron lang tayong matatagpuan na tao sa buhay natin na dadaan lang para bigyan tayo ng leksyon tungkol sa mga babaero, sinungaling, ganyan. Nang sa gayon, sa susunod na pipili tayo ng taong iibigin natin, mamahalin natin, tatanggapin natin sa buhay natin, hahayaan nating mahalin tayo. Hindi na katulad ng nakaraan. Wiser and better. Dapat ganun naman talaga. Lalong-lalo na kapag may leksyon na kalakip yung natapos na relasyon. And madalas sa mga ganyang klaseng sitwasyon, hindi na kinakailangan ng closure yan. Kasi ang closure na dyan ay yung malaman mo na meron siyang asawa. Hindi na kailangan na pag-uusap yung ganyan. Normally yung tanong na, bakit? Masaya ka ba na meron ka nasaktan? Well, una sa lahat, wala silang konsensya. Kaya hindi nila naisip yun. Wala na lang sa kanila yung mga ganun. Kasi kung talagang minamahal ka at malinis ang intensyon sa'yo, hindi ganun yung pamamaraan para sa'yo. Hindi ganun yung gagawin sa'yo. Dahil ang tunay na nagmamahal, may magandang intensyon sa iyo. Hindi ka itatago,
Gagawin kang one and only. At higit sa lahat, hindi ka pagsisinungalingan na alam naman niyang ikasasakit ng damdamin mo. Yan. Anyway, shoutout po sa lahat ng mga security guards po dyan. Sana po hindi kayo ma-offend ha. And gusto ko lang palang i-take tong opportunity na to ha, para sabihin sa inyo na, alam nyo po, in terms of status, diba? In terms of yung mga ka-level, depende po kasi naman yan sa tao. Well, kung yung tao ba naman, security guard, may marangal na trabaho, ma-in love ka dun, kahit na nakatapos ka ng pag-aaral, and so, wala namang kaso dun eh. As long as nagsusumikap yung tao sa pang-araw-araw niyang buhay na magkaroon siya ng marangal na trabaho, desenteng trabaho, at maayos na pagkakakitaan. Yung ganun ba? Wala po yan sa propesyon na meron ka. It's just a label. Ang pinaka-importante dito ay yung karakter na meron ka. Na kahit ano pang propesyon mo, hindi ka sinungaling. Gets? It should always be the values of the person na kailangan mong hanapin. Not the label, the possession, the designation, but the character. Kasi ang taong may karakter, ay, lilipad yan. Hindi papunta sa ibang tao. Magiging successful yan. Mamamayagpag yan sa karerang gugustuhin yan. Kasi may disiplina yan eh. Pero yung taong wala namang pangarap sa buhay, hindi gusto umasenso, mahina diskarte, sinungaling pa, ay, ekis. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Kia's Secret. Wow. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!